apple juice. Starch. Para hindi siya ma-stick sa kamay mo. Sinalagay ulit kayo ng dish soap. Tapos rumami yung slime mo. Ganito yan? Ha? Ganyan? Gagawa nyo ng isang dough na ganyan. Russian dough. Nagawa ka lang ng yung paglalagay flour at iikot-ikot mo na dito. Reserve mo na siya para hindi siya stick sa kamay mo. Hindi stick sa kamay mo. Wala kang ganyan. Yung stick mo. Seal mo. Bigay ka na cornstarch. Mamasage mo siya yung katawan mo. Oh, hindi pa siya slime kasi hindi pa siya stretchable, hindi pa tuloy dito. Stretchable na siya. Pagin pa natin. Lalagyan pa tayo na, mag-a-add pa tayo ng liquid soup. Kunti na lang. Kasi guys, mag-soak siya. Sticky siya na sticky niya. Yan. Basta stick. Yan. Tapos, hindi siya stretchable. Hindi na guys. Stretchable na siya. Tingnan mo. Diba? Aray ko. Ngayon, yun yung gagawin ito. This is apple juice. And bye-bye!